Hold up. Hey, for my niggas who be thinking we soft, we don't. Rin playlist. So what's up mga kabad boy? So yan guys, punta tayo ngayon sa sa Clarin, sa Barangay Tinaklaan. Yan, kasi invite tayo ng ating pare kapitan Hopker Butalid na mag food trip kami guys ng puso at saka isang manok gawin naming halang-halang. So yan guys, kita guys, mag-drive muna ako. So what's up guys? So nandito tayo ngayon sa Barangay Asenso, Tinaklaan, sa lungsod sa Clarin, Misamis Occidental. So yan guys, magpo-food trip kami ng puso ng saging at saka isang manok. So yan guys, yung puso. So ating chief cook Agtang. Hoy, shout out nun yan. Hi vlog. Welcome to my manok guys. Kita manok bro. So manok. Ang lihit ng manok guys oh. Oh, may isa pa. May dalawa pa. Katayin natin yan mamaya. So ayan ha. Hintayin muna natin si Kapitan Honorable Hopker Butalid. Guys, katayin na namin yung manok guys. Ang cute ng manok. R.I.P. Kilos gali. So yan guys, inattat pa ng ating amigo nga si Agtang yung puso ng saging guys. Ayan o, para ng sisig guys. Sisig na tang. Ano? Sisig. Hindi ako makaintindi ng Bisaya guys. Nahirapan just ka Tagalog guys. So yan guys, nandito na rin ang ating mahal na kapitan, ang ating pare na si Hopker Butalid. Tara, idol, sa'yo sultin mo doon. Salamat doon, invite sa food trip. Oh, may paano pa, may mango float pa. Ayan o. Oh, sa gusto mag-order ha, 95 pesos only ha. I-contact lang nyo si Hopker Butalid atong kapitan sa Barangay Asenso, Tinaklaan. So ayan guys, kain tayo ng mango float. Yawan eh. Yung chocolate no? Okay kayo tang. Hindi pa gusto nila ba? Okay kayo. Araw. May di muna bago kain. Yaw. So yan guys, i-chop na to ng ganun ba? Nakamaliit ba? Parang sisig ba? Ayan, may tatlo tayong manok na pula na padaan sa sabungan. May buntag. Dako ko pasalamat nga gibisita ko ning duha na ko amigo. Uncle Cookies, may lami ni ba? Pasingot kayo ya kay pinipuli nimo de ara kay match po ba.
So yan guys, natapos na din namin i-chop yung mga ingredients. So yan, meron tayong sili bisaya, tapos ahos, yung puso ng saging at saka yung manok bisaya. Ito na. Yan. Tapos yung langaw, may langaw din tayo. Bombay at saka atsal. So ito yung manok guys, minamarinate na ni Dodong Ikwik, ang ating chief cook ngayon. Ayan o. So, among boss, amo manager. Ay, ikaw ha? So yan guys, ganito lang kami dito sa probinsya. Yan o, yung gamit namin mga kahoy lang. Nakakot pa lang na. Ito, sili. Bukan lang kahoy. Air. Woo! Ito, laro kayo. Wala ka. Yummy! Sugba tayo ng manok bisaya. So, malapit na din guys. Malapit na din maluto. Sila hard ba? Atog ka? So karon guys, nagkumot kong tunok ba eh? Isugo ko sa busing. Bipat ba? Hid sa bipat ba? Ayan guys, ang tuno na ang coconut milk. Coconut milk. Ano ba? Kanang opposite sa yabag. Ito. Huwag pang hunang ko singero. Ito paghuman mo pa. Ginangin po. Woo! Ang tata. So yan guys, kainan na. Banat! A few minutes later. Woo! Grabe, sobrang busog guys. So yan, kakatapos na namin kumain. So, coke muna, cokes. Chip cook, okay? Good job. Brr.
So yan guys, natapos na din kami mag food trip. Ayan, salamat talaga Honorable Kapitan Hope Care Butalid. So ayan. So sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin channel, please subscribe! At huwag kalimutan i-click ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos ko. Ayan, bye-bye! Fat Boy TV.